kailan wala yung amo mo, nilalagpat ka. Sakit na lalamunan ko. Tubig. Sige nga, panayin ko. Saglit lang ako. Pwede mag-video? Pwede mag-video? Nangangapit bahay lang ako. Saglit lang ako kasi makahanapin lang ako ng amo kong babae. Ba't ka na? Kung kailan wala yung amo mo, tsaka ka nilalapnat. Gano'n akong maayos na tulog. Nangangapit bahay ako dito. Nasa 3rd floor ako. Tubig. Meron dito paracetamol. Meron. May gamot ako dyan. Kalang yan. Huwag kayo lang. Bakasyon. Baka kailan sila na uuwi? Baka ngayon. Baka mamayang gabi. Babae, may gabi o bukas. Oo. Kasi Sabado eh. Kasi may pasok pa ata eh. Wala na. Tapos na si Juana eh. Yung college tapos na. Iwan ko kayong yung mga teacher. Baka may pasok pa sa linggo. Sabi ni Madam, tapos na daw. Tapos na. Ay, di mabuti kung tapos na. 2 buwan ulit na bakasyon. Yung mga amo ko, alis yan bago magpasukan. Ganyan yan sila eh. Bago magpasukan. Nalalaglag itong pantalon ko. Mainit. Pero hindi daw mag-aalinis na ayos yun. Yung pinto nga nila sa labas, hindi na po napapunasan. Oo, hindi. Wala. Paano kasi naglilinis pa siya ng kabilang bahay? As in, Oo. akala ko may na yun doon. Doon sa kapatid na lalaki. Akala ko may na yun doon eh. Mayroon na yung sa mama, yung sa nanay, pero sa kapatid naman. Sa kapatid naman. Ano ba yun sila? Kaya walang oras yung Tapos may problema pa yung ganda. May sakit daw yung nanay. Kaya wala rin. Ang init na ng hangin. O kasi nga, meron din yung aircon doon. Mainit pa. Pahingahin mo. Baka ang masihirayan mo, wala kang magagamit. Electric pan meron naman ata eh. Sa akin din doon. Hindi nga ako nagkukumot sa gabi. Doon lang yung singaw mainit kahit naka-aircon. Eh, parang ba naman ang init dito? 43 ata? Oo, 43 degree. Sobrang init. 43 Celsius, ano yung tawag mo? Oo, 43 degrees Celsius. Oo. Ang init. Ito yung kwarto mo. Kaya pala. Bakit narinig mo? Nahanap ko yung doorbell, wala. Andyan na yun. Ay, doon sa ano. So, sa kabila, pinuta ko parang wala tayong tumunog. Yung 4. Oo. May yan. Wala, hindi naman tumunog eh. Hindi. Oo, pinipas ko isang beses. Baka siya. Hindi ka sa kabila yun. Ano pa dito rin yun? Sige na, uwi na ako. Baka na ako. Ganyan yung amo ko eh. Pag nararamdaman hindi pa kumakit eh. Parang nabahan Oo, pero kasi yung pinto yung ganyan yun na kasi. Katulad nung nagpipintuhan tayo, pagbaba ko na din na pala sa pinto na kasi nangapit bahay ka, nangapit bahay ako. Sige na. Bye-bye. Bye-bye. Okay, lock mo na yung pinto. Maganda pa yun niya dito. Ha? Pang-reyna. Pang-reyna yung mga mga upuan ayan pang royal blood. Pag nagitato ng amo ko, may inggit na naman. Inggitera yan eh. Pero matagal na ito kasi sira-sira na rin. Oo, matagal na yan pa yan. Pero ngayon ko lang napansin kasi nung pagpunta ko rito, nung yung isang Pinay din, hindi ko pinapansin. Ngayon ko lang napansin. Yung mga ganyan. Pag mag-ano yan sila dyan, dyan si Madam, si Papa dyan. Pag ano sila, yung nandito sa sala. Oo. Amo ko laki, hindi yan nasa sala. Kwarto lang talaga. Hindi pa pag may ano sila, party, pero yung magsalo-salo sila. Oo, kakain sila. Oo, kakain. Tapos,
Iwan ko parang may birthday siguro yun. Oo. Hindi, doon na wala. Hindi si amo kong babae, yung amo kong lalaki, hindi talaga. Kwarto lang talaga. Minsan lang umupo yan sa sopa. Hindi pa yan nagkasasampung minuto. Labas yun lagi, nasa labas lagi yung amo kong lalaki. Pag gigising yan, yun, si CR, tapos lalabas na. Ganun. Sir, Ngayon, dito eh. Dito minsan naiinis ako pag dito yun. Mag-timing para nag-latcha ako dyan. naginis sila sa kwarto eh. So, sige na. Gising silang lahat eh. Paggising ko, paglabas ko, gising silang lahat. Yung lalaki lang yung tulog. Tapos yan yung gising na. Pagbaba ko, gising na kasi magdadasal na eh. Baka nga nasa baba na yun. Sige, bye-bye. Bye-bye. Uwi na tayo kasi baka hanapin tayo ng amo. Dahan-dahan ako yung bumababa eh. Kasi naririnig yan yung sa sagdan eh. Sige, bye-bye. Uwi na tayo, uwi.